Kaya pala, hindi natin napupunta doon sa kanila. Anong ginawa mo sa gulong mo? Tagal maluto, kulang yung sasakong kuling. Kulang ang sulit dyan. Papatid yan ang ginagawa nyo. Papatid yan. Tali lang yung tali.
Bumaba ako. Tapi na lang ako dun sa lapit sa tumitindaan. Bumaba ako dun sa... For 60.
Kung tayo nagbalong kayo. Paano sila matutulog? Nakatayo ko sila kasi sila. Pati niya na yan. Eh, Ted, ano na? Pati niya na. Baka boss, baka. Ang galing. Yeah. About that, what? It's not
Bitso kaya. Yan,